Jamela. Jamela! Mimili grocery. Si Jami. Anong bibilin mo? Pantinda? Na? Bali pinapapatong ko sa ano? Sa isang sako. Mapupunit kasi yan dun sa pag sumabit sa motor. Nakamotor lang ako eh. Yan. Ayan mga kaparing Jason, at pupunta kami ni Ami sa Bato. Bali may kukunin kami ni Ami. At sana panoorin nyo yung vlog na to hanggang dulo. Ayan, may kukunin kaming importante. Makuhaan mo rin ako ng ano? Jacket. At unang gamit namin ni Ami sa top box. Buksan mo nga. At try natin tong helmet kung kasya. Siyempre, yung helmet is sponsored by... Siyempre, yung top box sponsor ng anonymous natin na sponsor. At yung helmet Kuya Binsworth, at may lagayan na yung helmet mo. Kasya ba? Hindi ganyan. Ganyan. Hindi yan ganyan. Ganyan yan. Pwede lang ganun. Bukol yun. Hindi yan. Saktong-sakto Yung yan. sakto. Do yan dito pag nagsimula na kay Krisya. Mga bisan. Bisan doon sa ano? Sa U-box. Dito yung importante yung... Basta. Kunin mo yung ano, ang jacket. Baka lamigin ako pag uwi. Ito, hintay mo yung pandesal. Wait lang, si Papa nagpapabili ng pandesal. Yan. Diba? At ingatan ko to. Asahan nyo yung pag-iingat ko nito. Diba? Siyempre, carwash natin. Pag ano, ikakarwash ko na siya. Tapos pag wala namang, alimbawa, nasa garahe lang naman to, tinatanggal ko siya. Sa loob lang. Pag aalis lang, para may sandalan si Ami. Dito. Kinabit ko na rin yung goma. Dinidikit lang naman yan. Yan na. Alright. Yan. Kakaiba yung pandesal dito. Hungachis pandesal ni Kuya Michael. Sana all. Ay mga kaparing Jason, at dito kami na amin sa ano, sa LCC Bato. At may bibilhin kami na pain. May bibilhin dito. Ayan o. Bili kami ng bigas. Yummy. Arayo. Hmm? Arayo. Diyan mo. Sana po tapusin niyo yung vlog na to hanggang dulo. Bigas po. Ginawa mo na yung jackpot. Yung blossom po 3,000. Yung isa, ano yung pinakang ano na ano? 65, 1, 2, 1 to 3,000. tapos yan. Sa ganito magkano? Malambot din to. Malambot siya. Kamtaman lang. Tamtaman lang. Malalambot man. Malay ma. Alin sa ako niya? 3,000. 3,000 ano? 2,700. Adi? 2,000. Pwede isalin sa ano ganitong sako? Tapos ano? Para matibay na ano lalagay ko sa motor. Oo. Adi magkano? 2,000. 750. Tapos ito 3,000 daw. Dapat yan, 3,000.
3,250 dapat. Ito. Ano mo? Ito na lang. Pero sa 3,500 yung pera. May 500 pa na. Ibili daw ng dilata, kape. Para sibo na lang, te. Opo. Ito na lang. Isang sako nito. Ano ilalagay mo sa ano? Ay, isali na lang sa ganito kasi matibay itong ano eh. Matibay na sako to kasi ito mabubutas sa motor, yung motor natin. Ay, di. Nakasako na ano? Ipatong. Ipatong na lang po. Di ba po isang sako nito, tapos ipatong na lang sa latong sako. Baka di kasya. Di ba? Oo, di yan kasya kasi sako na lang. Kailangan kayo usad sa sako. Kaya nga. Isang sako nga. eh. Di isasali. Ano? Kasi dapat nakapagod. Sila naman. Bali pinapapatong ko sa ano. Sa isang sako. Ay, sorry, be. Mapupunit kasi yan dun sa pag sumabit sa motor. Nakamotor lang ako eh. Yan. Yan ganyan. Yun. Yan po 50 kilos po yan ma'am. Yung ano. Binili. Ang babait na bata. Ay, niya, matutukan ko natin yung ay niya. Pinapatong ko lang sa sako dyan sa Blossom. Yung Blossom sana, malambot sana yun, kaso 3,000. Nano na nga, discount. Ay, niya, niya. Lagi mo dito na extra sila. Dito talaga kang bumibili. Baka sila, baka yung kasamaan ko. Yung... Oo, baka sila ka ano. Ay, kaya nakikita si Kuya Noli. Nagpaano po ata? O Manila. Tapos isa pa, yung isa pa. Si Vince. Nato man, nagkuginigibo. Kami nga ni kakauli ka pa sana magaling Manila. Tulungan na si Kuya. Ako na. Hindi ko makasa. Umuulan po kasi. Hindi kang makawit na sa motor. Sa picture po. Tapos apiton na lang din ako. Pwede mo din puro sa yun mo. Saan sa napuro? Sige din madadarat. Patubang. Ay, paro ka na. Patumba. Kaso, Malan, kung madara ka. Gusto mo ito. Ayan yung ano yung bigas. 2,750. Yung budget natin ay ano 3,500. May pang grocery pa. Ayan po, at nakabili na ako ng, ng bigas, isang sako. At pinapatungan ko na lang nito kasi baka mabasa ng ulan. Ito kasi ano, medyo matibay sa ulan to ha. Tibay. Yung budget na ano
3.5 yung budget, bali may natitira pang 750. At ibibili natin to ng grocery. Ito. Ayan. Siyempre maraming salamat sa nag-sponsor. At abangan nyo na lang po kung kanino yan mapupunta yung ano na yan, grocery. Nandito kami sa LCC. At ayan po, dito na ako sa loob ng LCC. Bali, bibili na kami ng mga grocery na dilata, asukal, tinapay, biscuit, noodles, kape, asukal at iba pa. Bali, 750 na lang yung ano natitira. Oh. Laki mi. Hintayin mo yung ano. Haluin mo. Jamela. Jamela. Mimili grocery. Kasi Jami. Anong bibilin mo? Bibili ko ng pantinda. Pantinda? Na? Sige, sige. Cellphone. Diyan na sa'yo. Hindi na magpunta kaya ko eh. Yan, kinikwenta ni Ami. Sukal po sa biscuit. Ihiwalay mo yung bibilin mo sa lista. Alin? Alin? Sukal. Ayun o, asukal. Ito asukal. Magkano? Barcode niya is 2058. Sige na, dalawa. Isa lang, para may dilata pa. Biscuit. Okay. Bali may tugtog po, papatungan na lang natin ito ng ano, ang tugtog rin o kaya didiskarte na lang natin yung pag-edit nito. Biscuit. Kasama ko si Ami. Yung kita na lang para malambot na matanda. Ito mga kita. Ipans mo dun, no? Ipans mo. Wala, pans mo na lang. Ipapans nga. Yan ba yun? Ayun, magpatingin ka sa bar. Magkano? 61. Saka yung ano, yung release ko. Release ko ba yun? Skyflex. Sardinas. Ano yun? Ayan o. Miga. Ito oh, talikod mo. Miga sardines. Ito. Ito oh. Oh. Kano ba yan? 24. 24. Tagdalawa. Oo. Yung stone mo. Bipit mo nga to sa akin. Magmamahang ba sila? Hindi. Huwag na manghang. Dalawang ito na. Yung stone. Magkano yung stone? Dito masarap. Para sa ng 24. Apat. 24. Kinakalko yun. Sorry po. 24 times 4. 96. 96. 6. 417 na. Ano pa ba? Tinapay. Tinapay. Magkano yung kape? Magkakapi pa ba? Ay, gatas na lang sa kanila. Kape. Ay, ano, tinapay. Doon yung tinapay. Ito yung tinapay. Tinapay. Yan o.
Tingnan mo magkano tinapay. Magkano yan? Magkano yung Etsy na yan? Ipans mo nga. Ma. Doon, no? Ito, oh. Yan, oh. Ito, ipans mo. Ipans mo doon. Dito. Ito. Ano? $70. Magkano yan? Ano pa? Sabon. Kape daw kasi. Basahin mo. Basahin mo muna. Basahin mo muna. Yung chat sa akin. Ang bali binabasa ni Ami. May kape nga. Ito magkano to? Sige, yan na lang. Ayun, nice ka po. Masarap. Ayun. Ito na yan. Hintay mo magkano. Advance mo na lang doon. Oh, ilagay mo. Magkano na? 589. Sabon. Ako na, ganito. Powder ma, powder. Kung hindi masyadong matapal, ayun o kala. Kala, sige na. Magkano ba? Okay na yan, sabon. Okay na yan. Ano? Ibigyan pa natin ko ng magic sarap para maay pantimpla sila. Ito magic. Sana madala ko yung ano, yung bigas, napakabigat nun, 50 kilos. Nagmotor lang kasi kami ni Ami. Ito na yung mga grocery. Yan, dito naman sa labas. At ito na yung grocery. May receive, yung receive baka nalaglag ah. Kasama to. Kaso, ano, buksan mo muna. Taayusin natin. Ulan na. Ulan na ba? Yung bigas, babalikan na lang namin. Mabalikan? Ay, dadan tayo doon. Yan, unang gamit ng top box. Mag-jacket ka na, oh. Huwag mo na, ano, kaptan mo. Ako mag-ano. Ayusin ko.
Yung sa atin, gano'n lang yan. Pwede mo kahit sa bari kung tayo nila. Wakan mo tayo, basura ko muna din. Ako na lang magbitbit yan. Yung sombrero ko. Sige na po, saan na po? Tanto lang. Kaya? Kaya raw? Baka matutlo. Stan, kaya raw? Oo. Di, kaya? Ay. Takot-takot, baka magulo. Thank you, kuya. Ayusin mo mag-vlog ito. Na ano. Ayan, 50 kilos. Nasa harap ng motor ko. Kaya ba? Dandan lang siguro, no? Hindi talaga dapat kayanin talaga to. Hindi naman natin ito pwedeng iwanan. Kasi motor lang dala natin. Di ba maganda ako dyan sa unahan? At, tapos, Yung bigas mo nasa likod. bagsak to. Ha? Madulas to eh. Kaya ba? Ayan, 50 kilos. Dito sa harap ng motor ko. Yung grocery nandito sa top box at unang gamit ng top box. At Sulit na abangan sulit. nyo. Abangan nyo po kung kanino tong grocery na to mapupunta. Abangan nyo po. Kung sila yung mapalad na mabibigyan nito. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts run.
lumalagatok. Yun. Bawa muna ako. May lumalagatok ko. Sumasabit ata. At mamaya-maya tingnan mo, may lumalagatok eh. May lumalagatok sa motor. Oo. Kaya ayan, inabutan na. Inabutan na kami ng gabi kasi sobrang dahan-dahan lang yung takbo namin. Lumalagatok siya eh. Kaya ba? Hindi ka matutumpa? Grabe. Kaya ano mo nga, sige nga. I-bounce mo ng kaunti. May sumasayad eh. May lumalagatok sa motor. Nabi, pero 50 kilos ako, nasa ano ko eh. Nasa 60. 80 ka na? 80 plus na ako. Ikaw pa. 45 ako eh. Ah, beri. Ha? Beri. Biring? Alog na. Matagal na yan o ngayon lang? Ngayon yung lumalagatok eh. Ngayon lang. Kanina hindi yan lumalagatok eh. May lagay pa dito sa top. Kakapalit lang baga yan. Yan ba yun yung pinalitan? 50 kilos siya. Bali, ano po, kumbaga, hindi siya blusome. Kasi itong blusome, ano siya, Tinatong lang. 3,000. Bali, pinapatungan ko lang kasi yung sako nito, makapal. Kasi tinahin na rin. Kita naman doon sa una, yung vlog. Kaya? Yan mo ako sa loob. Dito muna to, bukas na to. Hindi ko saan. Ayan. At inabutan na kami ng gabi. At mabuti na lang hindi umulan. At ito na rin yung grocery. Yan, nagamitan natin yung hotbox. Siguro bukas yung paghatid niyan, baka yung kulong-kulong na lang gamitin ko. Kasi di kaya ng motor. Tapos si Ami pati alas bukas, may pupuntahan. Kaya ako na lang siguro maghatid dito, yung kulong-kulong. Kung walang ulan, pero pag may ulan, itong van. Yan. Ito na yung grocery. May resibo mo ito. Ito, yung kasama niyan. Itong... Grabe. Ngalay. Nangalay yung ano ko. Ito yung sabang kasama yan. Oo. Inano ko Pinaputol ko na. lang. Kasi nga, bawal mo. Oo. Nagano mo yun, Oo. At ito yung grocery. May sabon panlaba. Pinaputol ko para maggas siya. Saka powder. Tapos, may kape, may Lucky Me, may sardinas, may gatas, may asukal. Ano pa ba yun? May tinapay. At yung resibo nandito, pakita ko naman siya. Yung resibo. Saka yung resibo ng bigas. Ang 50 kilos na bigas. Yan. Ayan po. At bukas na lang po yun ibibigay yung yung binili ko na grocery. At saka yung bigas. At ito naman yung resibo. At siyempre papakita ko rin to dun sa kasama ko na to sa pagbigay. Bubukod ko na lang tong vlog na to sa pagbigay. At muli maraming salamat kay Ate Melody sa sa pag-grocery. Yun po, abangan nyo na lang po sa sunod na vlog kung kanino nga ba yun ibibigay. Kung sino yung mapalad na mabibigyan ng isang sakong bigas 50 kilos at saka yung grocery na nagkakahalaga ng 725.
At may natitira pa na 24 pesos at bibigay ko doon yung natitira na to. Kasi yung budget doon sa pag-grocery ay nasa 3,500. Yun. At siyempre maraming salamat kay Ami na kasama ko sa pag-grocery. Muli po, maraming salamat Ate Melody pag-grocery. At shoutout po sa lahat ng mga sponsors at sa lahat ng mga viewers, sa mga silent viewers natin at sa mga silent na sponsor ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, God bless at ingat po kayo palagi at more blessing to come. At sana marami ding blessing na dumating sa inyo. Ayan po, bahala na po si God na magbalik sa mga blessing na ibinibigay nyo sa mga taong nangangailangan. Ayan po, hanggang dito na lang ang vlog na to at maraming salamat muli. Bye bye, love you all, God bless.